Hanapin pa ninyo yung pagkukulang ni Cory, pagkukulang ni... ang makakapagbigay po ng malinaw na sagot yan, ang Pangulong Cory. Wala na po yung taong nagkamali. Sino po ang ating parurusahan yung tumanggap ng benepisyo? Palagay ko hindi po. Usgahan natin ang ABS on the basis of their contribution to national development and, of course, the protection of the rights of every citizen and public service all the time. ETV online channel, in the service of the Filipino online world. Isampanan ninyo sa plenaryo. Pagbotohan na natin, anyway, narinig na natin lahat ng argumento. Hanapin pa ninyo yung pagkukulang ni Cory, pagkukulang ni... ang makakapagbigay po ng malinaw na sagot yan, ang Pangulong Cory. Wala na po yung taong nagkamali. Sino po ang ating parurusahan yung tumanggap ng benepisyo? Naharap po tayo sa isang issue kung saan yung 50-year limit ay binibigyan po natin ng kaukulang pansin. Mapapansin po ninyo kung babasahin po natin yung provision kanina, ito po yung not more than 50 years, not longer a period of 50 years. Maniniwala po ba kayo kung sasabihin ko sa inyo na wala namang binabanggit doon na talagang renewal? Wala pong salitang renewal, hindi po ba? Tama po, wala pong salitang renewal sa provision ng Constitution na yun. Basta hindi po siya open-ended. Basta sinabi, not more than 50 years, period. Wala pong sinasabi na pwedeng i-renew, hindi po ba? Ang sinasabi po niya, the franchise shall not exceed a term of 50 years. Opo, basta wala pong mababasa doon na, let's say, subject to renewal. Wala pong ganun. Basta period na po siya, not more than 50 years, period. Wala po. Walang nakalagay na subject to renewal, Your Honor. Ngayon po, dahil sa wala namang napagbabasihan na record sa Constitutional Commission na pinag-usapan man lang nila na naulinigan man lang natin na nakalagay, pwede ba nating i-renew ito o kaya ano kaya sa tingin natin? Gusto mo bang ilagay natin yung condition na pwedeng i-renew? Wala po tayong mababasa kasing nakalagay doon ASEC, hindi po ba? Opo. Opo. Kaya nga, Your Honor, kung tutuusin talagang nasa wisdom na lamang po ng Congress, discretion niya po talaga, kung i-renew niya po. At yun naman talaga ay nasa kapangyarihan naman ng Kongreso, nahatulan po, hindi po ba? tama po yun. Pwedeng i-deny ng Congress ang renewal. Opo. Ngunit hindi po pwedeng basehan ng denial na 50 years ang maximum term ng isang holder ng franchise. Ang impression ninyo. Napapanood po namin yung paratang ng isa ay paulit-ulit na hindi binabago. Bagamat nagsasalita na autoridad. Paniniwalaan ba natin yung kasama nating congressman who may not agree with the Department of Justice, with the immigration officials, with the Securities and Exchange Commission? Yung citizenship issue, hanggang ngayon, issue pa rin sa kanila. Malinaw na malinaw po dual citizen. Hindi naman dininay ni Mr. Lopez. But Gabby Lopez is a natural-born Filipino. But my point is, why can't we accept the answers of the other side? Lest we be branded as biased, and we are already decided on the issue. So to clarify it, Mr. Chairman, I have my highest regard for you. You are an old friend. I've been a member of this committee for so long, and you already are very familiar on how we have dealt with applications for franchises. Itong application na ito ay isinampa dito sa committee ninyo. Ang hinihingi ko lang, take better control of the proceedings, as this is not a committee of one congressman or two congressmen or three or four. This is a committee of 305 members of Congress duly elected by the people. And the earlier we agree on this, isampanan ninyo sa plenaryo. Pagbotohan na natin, anyway, narinig na natin lahat ng argumento. Hanapin pa ninyo yung pagkukulang ni Cory, pagkukulang ni... ang makakapagbigay po ng malinaw na sagot yan, ang Pangulong Cory.
under the Freedom Constitution, she was free to become a lawmaker and the chief executive. Alam ni Congressman Rufus yan. Binanggit nga niya, we were under a revolutionary government at the time. We had a suspended constitution. We had a freedom constitution. So I don't know what they are looking for. Even if they are able to find any fault, sasagutin lang po yan ng mga abogadong batikan eh. Wala na po yung taong nagkamali. Sino po ang ating parurusahan yung tumanggap ng benepisyo? Palagay ko hindi po. Usgahan natin ang ABS on the basis of their contribution to national development and, of course, the protection of the rights of every citizen and public service all the time. Yun po ang nakikita ng marami sa ABS. Kaya marami po tayong ipaliliwanag pag dito nagkamali tayo ng ating pamamaraan. I urge the chairman of both committees, Chairman Defensor is another member, another chairman of another committee. Be more magnanimous and be more broader in your vision and appreciation of facts. Hindi yung gusto lang ninyo. Ano ang batas at ano ang katotohanan. Maraming salamat po sa pagkakataon, Mr. Chairman, and I trust that you will take heed to my admonition and my simple advice. Ituwid natin ang pamamaraan sa committee ito. Salamat po. Thank you. The Honorable Lito Atienza of the Boy Party List. Kong Mike. Yes. May dadagdag lang ako, no? Congressman Atienza, simulat sa pool naman, ang ginagawa nating committee is binabalanse po lahat. Ngayon po, kung labas po, ang dating po sa inyo ay one-sided, at tingin ko po, I beg to disagree kasi tingin ko po, patas naman po, lahat po may chance magsalita. Tulad ng sinabi niyo, matagal na po kayo member ng committee ko. Lahat po, kahit nga po hindi membro ng committee, hinahayaan ko po magsalita dahil gusto ko po lahat magkaroon ng chance na mailabas ang kanilang side. So dito naman sa committee na to, hindi rin po natin naman maisisisi kung Atienza, kung marami po nagbibigay ng oras na iba nating mga kasamahan, kila kong Marcoleta, kila kong PD, o kung sino pa man. At hindi naman po yan na sa kanila lang marami nagbibigay ng oras. Kay Kong Rufus, marami rin po nagbibigay. So patas naman po ang ating pagpapatakbo ng ating hearings dito. Yan po ang amin talagang pinagsisikapan kung Atienza. So doon po sa inyong observation na one-sided, I take exception po kasi pinaghihirapan po talaga namin ni Kong Jonathan na gawing patas po dito. So maraming salamat po Kong Atienza, and doon po sa inyong reklamo po na kayo po ay lagi napapahuli sa listahan. Siguro po mas maganda niyan, kung meron kayong tatanong, mas maaga po kayo magpalista no, sa ganyan, malagay po kayo sa medyo taas. Maraming salamat po. Kong Mike, Defensor. Thank you, Chairman Chicoy Alvarez. Paalala lang po, maraming salamat Congressman Alvarez, maraming salamat Congressman Atienza. Paalala lang po sa ating makasama, sa ating pong pagdidebate, no, we recognize the decorum of the committee. Now we conduct ourselves. Kung pwede po, wala ho tayong referral to one another. We address the hearings and we conduct ourselves and we address the chairman, the presiding officer of the committee. Maganda po yung mga inisyo nyo, Congressman Atienza, and I understand you, Congressman Alvarez. Talaga pong yung pagbabalansa ninyo ni Kong John Alvarado sa isang issue napaka-init, talaga naman pong napakahirap. Hindi lang po yung issue, mismo yung mga miyembro ng komite kung paano nyo ililinya kung sino yung magsasalita. Mr. Chair, may I ask a few questions from the representative of DOJ? Maaari po. Yung Gabi po. ng DOJ, ipaalala po natin sa lahat na kung po inyong nasubaybayan ng ating hearing, ay pinipilit po talaga nating maging patas ang ating hearing. Sa sobra po nating patas ay lahat ng sumobrang oras na kinonsumo ng mga nagtatanong ng antay sa Prankisa ng Abs-Cbn, yung mga kontra po sa Prankisa ng Abs-Cbn, ay ibinigay naman natin sa mga kampi sa Prankisa ng Abs-Cbn. Sana po ay huling pagkakataon na pong masasabihan na hindi patas ang pagdinig na ito. Gayon din po ay parati pong kinakausap ng mga chairman ng joint committee ito, ang ating mga panauhin. Kung meron silang mga panaghoy na gustong sabihin sa chairman, ay tutugunan naman natin. Maaari na po kayo magpatuloy sa inyong pagtatanong, Congressman Marcoleta.
Salamat po, Mr. Chair. Nakikinig pa po ba yung representative po ng DOJ? Nandito pa po ako, Your Honor. Salamat po. The first question po ay, is your office, the DOJ, competent to interpret any provision of the Constitution? Your Honor, whenever we render opinion for different government agencies, our opinion is always the focal point of our opinion will always be the law and the Constitution. So yes, Your Honor, this is one of our powers, Your Honor. You're saying that your office is competent to interpret the Constitution? Your Honor, we render opinions, but these opinions are not binding, unlike court decisions. They are merely persuasive. But you are limited to issuing opinions, is that correct? Yes, Your Honor. That is correct. It is handbook doctrine that whatever opinion that you formulate in the DOJ is only tentative. It's preliminary. It's not conclusive, and it is not even binding to the court. Your Honor, the more appropriate word for us is persuasive. The opinions of the DOJ are not binding, they are merely persuasive. Our opinions are not binding, but they are persuasive. That is the word that we usually use to describe our They opinions. are persuasive, but they are not conclusive and binding to the court, correct? They are not, Your Honor. They are not binding on the agencies to whom we render opinions. The agencies are free to disregard our opinion if they want. And the answers you have just given to the questions of our colleagues earlier were also opinions. From Your your Honor, view, these are that basic is correct. and they are not binding to this body. Is that correct? That is correct, Your Honor. They are merely persuasive to this body as well. Because only the Supreme Court is empowered by our Constitution to finally settle dispute, legal dispute, and even in interpreting any provision of the Constitution. That is correct, Your Honor. Yun pong mga sagot po ninyo kanina sa mga nagtanong pong mga kasama namin. They are persuasive at most, but basically, we may or we may not rely on those answers. Is that correct? You may disregard these answers, Your Honor. Okay. As a matter of fact, even the NTC as an administrative agency or any quasi-judicial body for that matter, if ever they make any opinions, the same treatment is accorded. They might be persuasive, but basically tentative. And again, this will not bind the court, not even this body. That is correct. That is correct. You are free to disregard our opinion. As a matter of fact, sir, even the House of Representatives is not even competent to interpret the law because only the Supreme Court can do it. That is correct. Your Honor, if I may qualify. Your Honor, the House of Representatives, and especially the executive, the DOJ, and I would think any other department or agency in the executive should be allowed to perform their function of executing or administering the law, even in the absence of any Supreme Court decision. It doesn't mean that if the Supreme Court has not ruled upon a particular issue, that we can just simply wait and not do anything. Your Honor, tama po kayo na Supreme Court ang final arbiter ng kahit anong mga legal issues natin dito. Ngunit, mahirap naman po sabihin namin sa executive na kailangan kami maghintay ng sabi ng Supreme Court bago i-execute ang isang batas, no? Or ang konstitusyon
na kailangan namin hintayin ng Supreme Court na bago magbigay ng opinion, lalo na kung hinihingi ito ng isang body tulad ng Congress. So habang wala pong interpretasyon ng ang Supreme Court, ang ginagawa po namin ay to rely on principles of statutory construction as well as jurisprudence to come up with our opinion, Your Honor. Tama po yun. Wala po tayong pagkakaiba sa pangunawa doon. At kagaya nga po nito, naharap po tayo sa isang issue kung saan yung 50-year limit ay binibigyan po natin ng kaukulang pansin. Mapapansin po ninyo kung babasahin po natin yung provision kanina, ito po yung not more than 50 years, not longer a period of 50 years. Maniniwala po ba kayo kung sasabihin ko sa inyo na wala namang binabanggit doon na talagang renewal? Wala pong salitang renewal, hindi po ba? Tama po, wala pong salitang renewal sa provision ng Constitution na yun. Basta hindi po siya open-ended. Basta sinabi, not more than 50 years, period. Wala pong sinasabi na pwedeng i-renew, hindi po ba? Ang sinasabi po niya, the franchise shall not exceed a term of 50 years. Opo, basta wala pong mababasa doon na, let's say, subject to renewal. Wala pong ganun. Basta period na po siya, not more than 50 years, period. Wala po. Walang nakalagay na subject to renewal, Your Honor. Ngayon po, dahil sa wala namang napagbabasihan na record sa Constitutional Commission na pinag-usapan man lang nila na naulinigan man lang natin na nakalagay, pwede ba nating i-renew ito o kaya ano kaya sa tingin natin? Gusto mo bang ilagay natin yung condition na pwedeng i-renew? Wala po tayong mababasa kasing nakalagay doon ASEC, hindi po ba? Opo. Kaya nga, Your Honor, kung tutuusin talagang nasa wisdom na lamang po ng Congress, discretion niya po talaga kung i-renew niya po. At yun naman talaga ay nasa kapangyarihan naman ng Kongreso, nahatulan po, hindi po ba? tama po yun. Pwedeng i-deny ng Congress ang renewal. Opo. Ngunit hindi po pwedeng basehan ng denial na 50 years ang maximum term ng isang holder ng franchise. Kaya po, dahil sa naharap po kami sa usapin na ito, ang aplikasyon po ng renewal ng Abs-Cbn, nakalatag po sa harapan namin ngayon. Kaya dinidinig po natin, para sa ganoon, magkaroon ng kaukulang batayan po kung ito po ay i-renew o hindi. Ang naging posisyon ko nga po, kung ako po yung tatanungin, kasi sa pagsusuri ko, ganito po yung aking nakikita. Kaya dahil sa ang Kongreso na merong prerogative na either i-renew niya o hindi, wala naman pong makapagsasabi na basta't nag-apply ka, automatic pong i-renew sapagkat hindi nga nakasulat. Tama po? Tama po yun. Consistent po yun dun sa sinasabi natin na ang franchise ay isang privilege. At ang Congress ang kinatawan na magbibigay ng privilege niya. Tama po, sapagkat ito ay isang special privilege na binibigay po. Like and subscribe. Watch the previous video. Thank you for watching.